Good day everyone! Ngayon ay mag-unbox ako ng Globe Prepaid at Home. Since it's a portable plug-and-play device, anywhere pwede natin siyang dalhin. So, na-purchase ko siya na 999. Dati siyang 1,999 guys. So, ngayon ay naka-promo siya, 999 mo na lang siya mapupurchase. Hindi natin alam kung hanggang kailan yun. So, avail mo na siya dahil sabi ng Globe, twice daw na mas mabilis to. Unlike dun sa may ating broadband. Kung na-try nyo na yun, ang bagal talaga ng signal nun. Siguro depende din sa ating location. At ngayon, papakita ko din sa inyo kung paano ko siya isi-set up. So, ito siya yung box ng ating Globe Prepaid at Home. So, ayan. I-unbox ko. So, ayan. Kung mapapansin nyo ay nakasealed pa siya. Tatanggalin natin. So, mamaya, gagamitan ko din siya ng speed test para makita natin kung mabilis ba siya dito sa may Central Luzon. Ayan, medyo hindi ako magaling tanggal lang. So, here it is. Ayan. So, ito yung modem. Oops, sorry. At syempre, meron silang quick user guide. So, ayan, meron din tayong warranty certificate. At ito, sticker. Yan, sticker. Yan, meron tayong quick start guide. Ayan, ito yung LAN. So, ito yung gagamitin natin para ma-plug natin siya. So, ito yung modem natin guys. Ito yung indicator lights niya. Mamaya papaliwanag ko sa inyo isa-isa kung ano bang tawag dyan. Mas maganda kasi pag umiilaw na. So, dito yung lagayan ng SIM card natin. So, nakalagay dito, do not tamper, warranty void if seal is broken. So, mawawalang bisa yung ating warranty pag binuksan natin yan. So, dito naman sa at the back of our modem, makikita mo yung password na ilalagay natin mamaya para makakonect tayo. So, pwede natin palitan yon anytime. So, dito, ito yung power input natin para ma-plug natin siya. So, yan, ilalagay ko na para makita nyo din. At ito naman yung saksakan ng LAN. Ngayon, ikukonect ko siya sa may cellphone ko para makuha natin yung free nila na 10 gig. Pwede kang mag-download ng Globe at Home app or i-claim mo yung 10 gig free nila dun sa may messenger. Ngayon naman, kukonect natin siya sa may computer or laptop kung meron ka para direct yung connection mo. So, ayan, na-plug-in ko na siya. Ito yung power indicator, Wi-Fi. At ito yung signal strength niya. Kung mapapansin nyo, ayan, nagti-3 bars siya at bumababa siya sa may 2 bars. Ngayon, i-claim ko na yung free 10 gig nila. So, mag-screen record na lang ako dito sa may mobile ko. Yung iba ang way nila sa pag-claim ng free 10 gig, pumupunta sila sa may address bar at may tinatype sila. Tapos, iti-text na lang nila 808 ng free 10 gig. Pero ang gagamitin ko ngayon is yung nasa user guide. So, pupunta lang daw tayo sa may Wi-Fi. Check natin. Wi-Fi at hahanapin natin yung Globe at Home. So, ayan. Ang gagamitin mong password dito, yung nakalagay dun sa may likod ng iyong modem. Makikita mo naman doon nakasulat password. Pagkatapos natin ilagay yung password, i-connect na natin siya. Kita nyo dito, connected na siya ngayon. I-claim na natin yung free 10 gig. Pupunta ka lang daw sa may messenger. Search mo yung Globe at Home. Globe at Home. Ayan. Or kung gusto mo naman, i-download mo din yung app nila para nadidetect mo yung iyong data. Pag tinay ba yung Globe at Home, madaming lalabas. Ito guys, yung piliin mo. Internet Service Provider. So, click lang natin. Click mo lang yung Get Started.
Ayan. Pagkatapos mo i-click yung get started, binasa ko lang yung privacy policy nila. So, ito yon. Would you like to proceed? Kinilik ko yung yes. Yan, hahanapin na natin dito yung prepaid wifi. So, ito yon, prepaid wifi. Click mo yung manage prepaid wifi. I-click mo na itong activate 10 gig or register the promos. Ayan, meron ka mga option dyan. Pero dahil i-claim nga natin yung free nilang 10 gig, activate 10 gig. Yan, ang sasabihin naman dito, please select your Globe at Home prepaid Wi-Fi modem. I-click mo lang yun, this is my modem. Ayan, sasabihin sa iyo ng Globe na kailangan daw i-ensure mo or i-sure mo na connected yung your home prepaid Wi-Fi modem. So, naka-plug naman siya. Ayan, connected naman tayo. Kailangan natin i-enter yung Wi-Fi SIM number natin. Once na mai-send mo na yung number mo or yung number ng iyong modem, i-confirm ni Globe kung yun ba talaga yung number mo. So, yes lang tayo. Your 10 gig is also now available for you to surf away. Would you like to continue and change your Wi-Fi password? Redeem na natin yung free nila na 10 gig. Would you like to continue and change your Wi-Fi password? So, kung papalitan mo yung Wi-Fi password mo, click mo lang yung change password. Mas maganda kasi guys na palitan na natin yung Wi-Fi password natin para ma-secure. Ayan, so excited na akong gamitin ang aking 10 gig. Mapapanood ko na naman si Bombom's Plate. Visit nyo na lang din yung channel na Bombom's Plate kung mahilig kayo sa mga affordable at masarap na pagkain. Thank you! Kaya mag-speed test na tayo para makita natin kung mabilis ba ang ating data connection sa Globe Prepaid at Home. 76.54 ms ang ating ping connection. Mas mataas pa ang aking GOMO. Nag-unbox din po ako ng GOMO SIM card. Kung gusto niyo po mapanood yun, lalagay ko na lang din yung link dito sa may description. Thank you! So, ayan.